Gising na yung bata. Binigyan ko lang ng baon, guys. Tsaka tinupi niya lang yung ano, yung higaan niya. Dito na pala siya natutulog. Kasi sa kwarto niya daw is maagang pinapatay yung aircon. Ano yan, mainitin yan eh. Gusto niya laging malamig yung kwarto. Pawisin kasi. So, ayun. Dito na lang ako matulog sa inyo, mami. So, since may ano naman dyan, may folding bed niya. Dito na siya natulog sa amin. And mas nagiging close pa sila ng daddy niya ulit. So, ayan. And parang nababantayan din namin. Ano yan? Notebook mo. Ayan, naiwan. Kain ka muna, ha? Ayun, tapos may niluto na si aunting breakfast dyan. Pero kailangan namin, good morning pala guys, happy Tuesday. Bago ang lahat. Ayun, pero kailangan namin baguhin yung schedule namin sa pag-gym. Siguro kailangan agahan namin para sa gabi nandito kami kabuklat-buklat pa yung mga lesson nila, ganun, ma-review ko. Kasi grade 6 na, graduating na. So, ayan. Kasi kapag kagabi kami nag-gym, alas 9, uwi namin, tulog na siya. Or gising pa naman, inaantay kami kasi sabi parang hindi maganda na pag-antayin kasi lang dito siya natutulog naman. Hindi naman na inaantay kami kasi dito siya natutulog. Parang gising lang siya. Kasi wala pa kami yung gano'n. Kaya sabi ko kailangan baguhin namin yung oras sa gym. Mga maaga kami mag-gym. So anyway, good morning guys. Babangon na ako. I-check ko siya. Akala nyo wala ako ginagawa. Hindi mo mabangon naman ako. Si auntie lang yung nagluluto ng breakfast. Tapos, ayun, since binata na nga siya na yung nagano sa sarili niya. Naliligo, bibihis. So, i-check ko lang kapag okay na. Pagpaalis na. Ingay. Ingay ang pagbati niya, no? Gusto lang pakarga. O, sige. Sige. Jesus. Yabang tungtong. Aray ko. Hello. Good morning, yung. Tungtong. Boyfriend din eh. Boyfriend. Temporada daw sa lola niya. Wow. Dapat di sinalo mo muna. Ayoko na. Ngek. Ano this? Kala ko mag-corn beef ka. Uy, yan. Sarap ng sampurado. May champurado. Magbaon ka na lang. Kanin tapos corn beef. Ha? Bakit? Pakain mo na kayo dati. Wala ko nga. Padala ako kaya kay Jo. Ayan, nandiyan na siya. Si Jo yung nagsusundo kay Chris para kay Ching Ching. Champurado ni Lucia. Ayan. Si Lucas wala eh. Nasa Cavite daw. Pinirang mga pinanin ko yan. Ayan. Morning. Nagluto si ate ng pansit. And luncheon meat. Hindi ka magkakanin. Tapos milk lang siya. Huwagin natin si Tita Jo niya. Tapos agad ni yung nag-routine oh. Simutin mo na to, dali na. Sakto mag-ano na rin sila daddy eh. Lalabas na. Jump! Nawalain kasi may tata din na lang ay hindi. Yan, simot. Ako, nadala ko na naman sa kwarto kung guys. Itong camera. What's for lunch? Yeah, nagpabili nga ako kanina kay Emma guys ng gulay. Sabi ko, Ems, kahit anong gulay please. Namalin ko siya dyan sa Cartimar. Tapos sabi ko, eto, request ko ngayon na talbos ng sayote. So, ayan. Kasi pag mga karne dito guys, is hindi talaga nauubos. Katulad sa hapon, nagluto si auntie ng
sweet and sour na chicken. Sasagi lang kumain kasi gusto namin gulay talaga. So, ayan. Pwede pa naman namin kainin yun ngayon. Tapos with gulay nga lang. Ayan. Si Kalbo. Kalbo salde na muna. Pansit. Yung ano ng anak ko, di na naubos. Tapos we have ano pa. Okoy. Yan. Magbasal na rin kaya ako. Tapos naglagay pala ako ng ano kagabi. Sabi ko painit ng ano ng tubig panligo ni Chris kasi para mapatay lang yung ano yung lamig ba kasi malamig sa kwarto paglabas niya maliligo sa ano sa banyo kumbaga nagkasipon siya. So sabi ko painit lagi ng tubig si lola niya. Nahihiya ka magsabi. Kaya nagano lang ako kay auntie. Naglagay na lang ako ng note. Ayun. And what we have here, ala, pwede pa kaya to? Pwede pa ba to? Buko. Dilaw na eh. Siyempre may gatas yan. Ayan. Ano to? Chicken. Ito masarap to mamaya. Tira namin kahapon. Kasi kahapon pala guys. Yun tayo guys. Maga kami mag-ano nga ni daddy. Mag-gym. Mga after lunch. So ayan. Yung niluto ni auntie na ano. Talbos na sayote. Pinalagyan ko of course ng sardinas. And yan. Lots of chilies. Nakikita nyo yan. Mumulang. Sarap. Tapos yung ano pa. Natira pa ko noon. Yung first batch na inano niya. Niluto niyang okoy. Ayan. Masarap na. Na ano na. Para na-ferment na. Tapos sukang pinakurat. Yan. Kain tayo guys. Tagal ko na palang walang ano. Cooking session no. Tapos ubusin ko lang itong ano. Hilok ni Chris. Sila auntie mamaya na daw kasi nag-breakfast naman sila. Baba niyo yung bakay ko kapos. Sorry, hindi nyo makikita yung kinakain ko. Pero sana kung ano, may dito lang kaso. Tsaka na guys, busy pa talaga ako sobra. Gusto ko gumawa ng mga mukbang videos talaga. So, busy pa. Anyway. Kumagat na ako kanina nito eh. Dilis. Fresh na dilis. Gusto ko nakita nyo nga. Kaya ba dyan? Suyo ko ako. Ang hirap. Ang hirap. Sino nandyan? Nandyan, maya-maya Maggie, ha? Maya-maya ka? Wait lang, Brut! Ayun, kain. Gusto mo to, Maggie? Di ba? Ay! Wait lang. Ito pala yung pagkain mo. You got some nice money sitting in here. No, ain't no man buying no table like that. This is the ladies' unit. Okay, hindi pala si Maggie. Hindi ka naman. No, no! Kay Maggie to. Malis kayo dyan. Kung di ba kumain na kayo? Sorry. Iba talaga pag gulay. Ang saya ng buhay.
Malamig nyo ako sa akin kasi. Uwi na naman yung sugot. Sarap. There's several boxes. It looks like an old antique headboard. Few pieces of furniture. It's okay. Nothing spectacular. Price is right, I'll be in. Hey, read the boxes. These are so just there's a bunch of VHS tapes. It's kind of old ones. I don't know, man. They got an air machine in here. I mean, it's shaped the black box. Binurog ay kinat na pala ni ate yung mga parigang na sili. Tapos nagdurog pa ako ng isang pulang sili. Sa doble. I just hope that frickin' day doesn't ban me. All right, if you're ready to go, Pasaway talaga yun si Dave, no? Ano daw kami ng storage bar. Hello guys, ayun, pumunta na kami sa gym. Nag-grab lang kami. At coding ngayon si Tonton. Ano oras? 2:30 pa lang. So para mga 5 tapos na kami by 6 o'clock. Uwi na kami. Ayoko umuwi na masyadong gabi at si Christy ko na-check yung mga notebooks kung anong ginawa, yung ganun. So sabi ko para maiba naman maaga yung uwi natin. Maaga tayo mag-gym. Init. So hi guys, we're home na. Ayun, nakaano ko. Nakatatlong sunod-sunod na ano na workout. So kota na for para sa araw na to. As in, nakakita ko lang ano yun, opportunity, tatlong sunod-sunod siya. Pag ano kasi namin doon ni Daddy, pagdating namin is alas 12:30 pa lang. So nag-ano kami, nag-light na kami. Then nagpahinga ng 1 hour, yung gano'n. Then mga 4 o'clock, ayun, 30 minutes. Sinunod-sunod ko na kaya kota tayo ngayon. So ayun. And then umuwi na kami kasi uulan na naman nga, tapos coding kami, mahirap umuwi. Ulan sa sasakyan, tapos uulan pa. Kaya we're here na, dito na sa bahay, dito na rin si Chris, nanonood silang dalawa ng movie na dinownload. So ayun lang ang mga ginagawa namin today guys, pinagkakabalahan. Tapos ayun, last day bukas nila Chris kasi Friday is wala silang pasok. This day nila bukas, ano, advanced na pag celebrate ng section nila. Parang yung sa amin nung high school ka, yung mga santo yung mga section namin. So, sila-celebrate yung feast day, nagdadalo ng pagkain, yung ganon. Minsan, nag-outing. Nakakatawa. Anyway guys, ayun lang. Siguro sa araw na to, bukas babawi ako kasi may lakad kami. So, we'll see you tomorrow. Good night. Ayun, dalawa. Night, baby. Ha? Good night ka na. Good night ka agad. Wala pa nga 30 minutes. Eh, wala na tayong ano yun eh. Dami mong eyebags. Eyebags pa. Oh, okay. Good night. Good night guys. Happy birthday. Happy birthday. Night. Good morning guys. We're on our way na sa palengke na muna. Pick upin namin si ano, si Papa, si Mama. And then yung driver nung H100. So, ayun kasi didiretso kami sa Antipolo para mapablesa na rin. Kaya, ayun. Tuloy na to. Kasi alam nyo ba last time? Oh my gosh! Yung ano ko battery ko, hindi ko napalitan. Dapat nung Tuesday, ando na kami. Alam nyo ba nagkaroon ng aberya? Hindi siya na-release. So, bad trip talaga ako. Kasi ang layo ng biniyahe namin from Pasay to Cainta pa. Tapos hindi na-release kasi sobrang excited nung ano, nung agent, yung team nung agent sa akin. Diyos ko, kahihiyan ko na. Di naman sa kahihiyan, kumbaga,
Kasi naano kami, naabala kami yung gano'n. Tapos hindi naman pala sure na ma-release. Although, okay na. Nagantay lang sila ng go signal sa bangko. Yung bangko, parang hindi nag-reply that time. Or parang may ano pa, may doubt pa. Na okay to release ganyan-ganyan. Kasi iniiwasan din daw nila yung maloko, yung gano'n. Napapasukan daw sila ng mga fraud account, yung gano'n. So, okay lang naman sana sa akin. Kaso sila yung nagmamadali nung Tuesday na, sige ma'am, release na natin. Actually, last week pa dapat yun, yung Friday last week. Tapos, sabi ko, busy ako eh. Siguro mga next week na. And then, on Saturday, di ba, pumunta kami, nagpirma na ako ng mga papers. Sabi niya, sige ma'am, Monday, release na natin to. Sabi ko, at then sabi nila, ano pala yun, coding. So, naging Tuesday nga. So, ayun, tapos no Tuesday, nagkaganon nga. Padrip kami lahat. So, ayun, sabi ko, sila pahihirapan ko this time. Kasi nakakaawa naman kasi need to release na talaga yung yung sasakyan. So, ayun, punta na kami. Makakaloko lang pag wala na guys, namatay na yung camera ko. Kaya nagbaon na lang ako nung niluto ni auntie na mushroom. Buwan ako ng 3 pirasong skyflakes para pag nagutom sa daan. Kasi di pa ako nagpa-breakfast. Si daddy nag-ano lang ata, nag-cornflakes. Tapos nagluto si auntie ng mushroom. Ayan, parang okay na mushroom. Nagbaon ako with the super sarap na sausawan. Yum. So ayan, later hingi ako sa palengke ng inumin. Waiting na lang kami guys sa gate pa. So, ayan na. Yay! Tapos diretso kami sa sa Antipolo para mapablessan. Dusing ni Tonto, no? Ha? Si Papa. Gate pass na lang. And, alis na kami. Ito, ayan na ang giant susi. Wag mo nang pangarapin yan 1.2, hindi. Yay. Bali, may Petron po dito, ma'am. May free po na 5 liters. Okay. Tapos bibigyan ko na lang po kayo ng gift check po. Okay. Tapos ma'am, ito. Ito ang sa amin. Apat na mga model niya. Okay. Wala pa po siyang ORCR, meron po siyang na CSR. I-send ko na lang ma'am sa inyo yung... Pwede niyo po siya gamitin ma'am, basta Okay. Lag lang dala to, ano? Dala lang po. Yung Okay. ORCR ma'am, i-send ko na lang sa inyo. Okay, sige. Tapos, pakita ko sa inyo. Alas pa. Kalbuli ka na. Okay. Lunch muna kami guys dito sa karinderya. Alas 2 pa daw mag-open yung registration. So ayan, may fish. Ano to, may kaldereta daw? Tapos gatang gulay, kare-kare. Ayan sa papa. Yung dalawa yun, nag-soft drinks lang. Ayaw kumain. Kain tayo. Amen. Amen. Thank you po. Salamat po. Ingat sa driver. Opo. Ayan, na-bless na guys. Kuya pala guys. Ay, dyan pala yung makina niyan, ano. Okay. Tapos, eto. Diyan na lang muna ipapad... Ay, meron pala. Wait lang. Dikit ko lang ito. Oo nga. Dikit mo na nga. Diyan sa kabila. Dito kami sa Miniso guys. Sa W Mall. Ganap sana kami ng Wee Bear Bears kaso wala. Kahit sa ang Miniso talaga wala. Ang hirap makahanap ng Wee Bear Bears. Wee Bear Bears. As alin? May hawak ako siya. Wala eh. Hirap. Stuff Ito si Chris, oh. Hindi oh. Panggising sa akin. Kumatalsik pa yung ano mo. Nakakadali panggising sa akin, oh. Hi, Colorx. Yun lang, pinunta namin dito. Sinundo pala namin yan guys. Pagkagaling namin sa Antipolo, pagpa-bless. Kasi di nasundo ni Joe at nasa school daw and
kinukuha yung toga kasi graduating na yun. So, ayun. Tumigil kayo ah. Ito, si Maggie. Paano mo kay Maggie? Si Yung Yu. Ang daming mga ano. Anik-anik. Hindi mo naman magagamit. Sayang. Stuff toys na talaga yung hanap ko kasi wala eh. Yan ang dalawang yun. Kung ano nang pagkukuhanin nun eh. What's this? Bath sponge. Naku, makatanggal ba naman ng ano to? Libag to. Parang kalawa. Ano ba pronunciation dito? Cognac? Sponge. Parang nakita ko to kay Chris Lumagi. Try ko nga. Ayoko niya. Cognac sponge. Panggising sa akin, wag na lang Wait yan. lang. Basahin ko lang yung nasasaad guys kung para saan to.